Salamat man ang baru mal sa linayo at awag doon ko. Sayang giya na. Sa rumah tua maranak marboro mahamu. Parjala kamu hape, tayang kamu ma. Asa nga topaw, manyusul asa magpesta mo sa ita. Ay mo doon. Mura sa taxi mo. Dami ito ba doon? Yuli na nakikibo ng presidente mo. Yun na. Alay songon kabalikad ako, pengen marete do ako sa ada. Boy, bari. Bahan mo ito. Lao, pasaton, tangiyang lohot harabak ko tong dikko. Ahal na gunan. Nang daw